mga idol, mga untaog bunga sa ipil-ipil o Japanese sa laing termino. Ya kani siya purga ni og bitok. Ang mga bata nga bitokon pwede mo kaula ni para mawalang ilahang bitok. Purga og tawo nga bitokon, dili purga ka bitok. Ay purga na yung tao nga bitokon. Di warning, di warning. May na eh. Ayun. Oh, sana akong bulak sa una. Hala ka! Ano yun? Ni gumana mo kaon sa una ni guys na dai na. Ito na. Para mo na yung hangin dahil? Yummy! Gutom mo ko? Ha? Nalimot lang ni. Wala na lang ya. Wala ko sa kaon.